Hi mga kapatid! So for today's video ay andito kami ngayon sa may bowling center ng Smile Taytay. Ayan, so susubukan namin ito dahil free daw po ito. Ayan, so alam mo naman mahilig tayo sa free kaya susubukan namin ngayon mga kapatid ang kanilang bowling center. Ito ay matatagpuan sa may third floor new building public market mga kapatid. Meron din po silang free billiard mga kapatid. Ang pinakaunang step ay kailangan magbigay tayo ng invalid ID po sa receptionist at of course maglilista tayo doon mga kapatid kasi kailangan din yan. Ayan mga kapatid, so before kami mag-start may mga portion pa dito na mga interview house to house. Charot. Ito ay interview sa mga staff dito kung ano ang nangyayari dito. Ayan, di ba? Yun, magsisimula na kami mga kapatid at reminder, ito po ay manual kung saan tao ang mag-a-arrange. Ayan, magsa-start na po kami. Go Sir Kael! Go Sir Ferdy! Oh no! This is my first time to play. Oh, Ma'am Fanny, go! Let's go! Ay! Nice! Ah! So nice! Winner! Oh my god. Ay, walang yan. Oh, no, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Go Summer! Oh, no, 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 no.